First bite. Sarap ng suka. Sukang pinakurat. What's up mga kawitik? Kumusta po kayong lahat dyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. To this video, magmumukbang tayo ng steam tilapia. So guys, oh. Ang sarap to. Tilapia, meron tayong mangga, meron tayong sausawan guys. Sukang pinakurat. Tapos, drinks natin is Coke. Meron tayong lettuce. Meron tayong pipino. At is rice. So, pre muna tayo. So, anong hinihintay natin? Attack! First bite. Sarap ng suka. Sukang pinakurat. Sarap talaga ng steam tilapia guys. Ito, napaka-healthy nito. Ingat lang tayo sa tinik. Pag kumain kayo ng tilapia guys, ingat kayo sa tinik.
Sip-sipin ang mata. Bakit kaya masarap yung mata, guys? Litos, guys, litos. Sarap pa lang yung litos sausaw sa suka. Imagine, guys, steamed tilapia. Mangga. Ang sarap, guys. Guys, oh. Isang tilapia lang, guys, pero malaki.
solve na ang hapunan ninyo. Cook, guys. So guys, wala na po ang kanin, busog na rin po ako. Kaya sana po until next vlog, nandiyan pa rin kayo, sumusuporta sa akin. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye!